Good morning. Happy birthday, Arjel TV. Hala, ano sabong? Tagyang. Grabe yung handaan. Doon tayo sa tindahan. Sarado ang hinaguan. Ay, dito sa tindahan. Libre kami doon? Lunch time. Lunch? Dito sa tindahan. Hindi pwede. Hindi pwede. Inuman na lang doon sa gabi. Doon talaga. para pag sinikla ng barangay. Ay, oo. Kasi May permit po, pa may permit na to? wala pa. Ano, tingnan natin yung likod. Ayun na si Mars. Mars, sabay na tayo umikot. Good morning, Jana! So this is the hinagpuan fa... Soft drinks? Pang snacks? Tingnan natin kung ano mga nagaganap sa likod ng hinagpuan farm. Hindi pa pala tapos yung ano, yung painting. Kasi last night nag-ano kami, swimming kami. Oh, diba? Good morning. So together we can get through anything. Taray. Parang hawig to ng ano, yung sa ano ni Brenda sa mansion. Parang ganyan. Diba? So ano yan, mensahe para sa pamilya at mga kaibigan. Oh. Wow, ang taas na ng tubig. Samantalang kagabi halos kalahati lang yun. Kasi bukas na yung wedding. So at least maayos na rin siya. Hi, Pards! Good morning, Ma! Snacks daw. Naamoy panulak. Naamoy panulak na. Ay, yung balanghoy. Oh, nakakailang ka ng lamesa. Kapit na to, last na to. Na-frame. Na-frame. Tapos magbabarnis ka pa. Hindi na. Hindi na siya babarnisan? Katapos na. Kasi madali to eh. Mamaya, taig na. Asan bala si Papa? Wala. Crush yun ang anak niya. Ha? Sa Maria Reina. Yung dito ba? Parang Ano man? si Janelle. May sis dito. Yung lalaki? Oh. Tirahan na yun. Window is over there. Ba yan? Paano mo na ano na sa pantay? Ha? Lilinisan lang. Aalisin. Para ano lang. Pakikinisin. Maganda to pang dingas eh. Gapos siya, gapos. Ay, ito kay para may brace ba? Sakdan ka lang ito size. Para tuloy-tuloy na. Kanan. Ben! Ganito una. Yes, 7. Maganda siya eh. Kasi makapal po yung ganito niya. Oh.
Tapos pag natapos na siya, ganito na. Hi, Pargs! Ganito siya pag natapos. Ay, ito sample. Ayan. Akala ko na masada ka, tumatawag pa naman ako kay Mars. Ano si Jan, di ba? Tawag ako kay Mars. Tawagan ko nga sa Mars, pasundo ako. 15 na ganito. Oo. Tapos, ilan na yung upuan? 200 na ba yan? 200 na yun, di ba? Ililista lang gaya. Hala. Oh, dili kumbrok ko sa ito. No? Sukot ka na. Yeah. Tari ni Mama si. Putulog, 2 ka 46, 2 ka 48. Ano na putol? Oh, 46, 48. Wala, gato si katubod. Sabang ay makatuli mo. Hands-on talaga si Mama Sita pagdating sa mga project niya dito sa farm ng anak niya. Alam niya. Ano oras ang wedding bukas, Ma? Nandiyan na yung mag-decorate. Ah, andyan na? Oh, yung mga gamit nila, nandiyan nila nilagay. Punta dito. Ah, nasa... Nakot na nila, oh. Dito sila dumaan. Ah, andito na rin pala sila. Tapos dito sa loob, may bago silang ginagawa. Ay, hi, good morning. Diyan, anong design naman dyan? Background ito lang. Yung background. Ah, Ano yung third word pero ganyan lang yung kulay niya. like, ano lang siya, yung color. Ah, pati tong ano? Pati ito doon. Ah, okay. Pati yung sa loob. Para maayos lang siya. Ay, hi, ma'am! Naku, dito na po yung mga magdi-decor. Sino kauban mo? Kaninong production to? Stress, ma'am. Ha? Super stress. Sana all. First, Ayun, una ay daan dyan din. Oh. first sakot doon. Kaso yung bonggo namin, Hindi na yung kinaya. ligid, hindi kinaya. Ay, dana lang doon. Main ko ba? Pag, Uy, pang Christmas tree yun, ha? pang first kuha na, pang last hakot, doon na lang. Kasi yung, Ah, yung bonggo. Dali na lang, oh, boys. ito mo ato kong pinga. Ito na pala yung mga deco. Sila na yung magdi-deco. Para bukas na sa wedding. O, dyan na. Dana lang, hakutan lang itong pangkitas ko. Lupat. Oo. Diyan, mas malapit dyan eh. May mga braces. Hi! Wow, may pa chandelier. Good morning. Pang chandelier yan? Tsada, oh. First sakot, tiyak. Kapag dito mo sa spillway, Dito dapat ang daan yan pag maghahakot kayo dito. Ano yun nandyan sa baba? May gamit pa kayo dyan? May gamit na kayo dyan? O, diba? Dinadayo na talaga ang hinaguan sa mga venue ng kanilang mga private events. Bukas! Wala, trip lang nila. Kakain lang daw yung family. Ano, wedding. Wedding. It's a wedding ceremony. for anniversary. Sa 8, hindi.
Sa anniversary, ganyan lang. Lamesa, upuan, yan lang. Kaya pala hindi na kung pwede, hindi na tagalin yung mga decoration by Friday. Tanungin natin si ano. Ay, ito na yung mga board. Dapat dito nyo na lang nilagay kasi baka naulanan. Yan, sana. Oh, kasi parang hindi naulanan. Ben Fox. Dami niyan, uy. Kahapon ba yan na ano? Na hatid? Kanina. Kanina lang. Yung mga frame din sila. Para saan kaya to? Ito para saan to, sa flower? Hindi. Backdrop. Ang galing eh. So, abangan ang magiging itsura nito later. Diba? So that's all for now mga moms ngayong umaga nga ako. Napaka-busy nitong magiging ilang araw na to sa susunod na araw pa sa hinaguan dahil sa mga events na paparating. So ngayon meron tayong magaganap na wedding for tomorrow. So ngayon yung preparation ng pagde-decor. And sa 8 naman is yung planong pagbe-blessing sa ating swimming pool. So, Ma! Alis na ako! So that's all for now mga moms. See ya! Bye-bye! Comment down below, baka meron ka dyan ibang gustong sabihin, ha? Pagka mahihiya, share mo na rin ta. Bye-bye! Love, love, love! Punta na ako ng store kasi magluluto po ako. Tapos, bye-bye! See ya! So, para na sa ganun, makabalik tayo dito later. So, babush!